What's up boys and girls? Welcome back to the channel. Welcome back to another vlog. And our today's topic is kailan po ba tayo magpapalit or mag-shift ng gear? Typo lang yan. Actually marami na ako natanggap na ganyang question sa comment box nung manual tutorial video natin. And the simplest answer is depende sa sitwasyon at depende kung paano nyo gustong patakbuhin yung mga kotse yung tinatrive nyo. Well anyway, I assume kaya nyo tinatanong yan is because new drivers kayo, gusto nyo malaman kung kailan dapat mag-shift. Sisimulan natin sa pinaka madali, gas or diesel. Halos pareho lang sila ng shift points, depende sa ginagamit yung kotse syempre. Pero before we start, disclaimer lang, itong video na to is based on my experience of driving more than 2 decades nang nagmamaneho ng iba't ibang kotse. Mostly kotse, diesel, SUV, pickup truck, kotse, gasolina. So I hope this video helps you and let's start. Okay, let's start to drive para maipakita ko sa inyo. And lagyan natin ng gauge cluster camera. Alright, so sa mga new drivers natin dyan, syempre mag-start kayo sa first gear. Nasa first gear tayo. Shift points, gaya nito, diesel, mostly below 2,000 RPM, as you can see dun sa gauge cluster camera natin. Below 2,000 RPM, yan, third gear. Kasi lower than that, yan, kunyari magpo fourth gear na ako, masyadong technical. Pag nag fourth gear na ako, yan, ewan ko kung napipick up ng camera, nagbabibrate yung auto. Ibig sabihin, nahihirapan yung makina na pagulungin yung kotse. Nahihirapan siyang paandarin yung auto, nahihirapan yung makina. Kaya ganun. Huwag na natin talakayin. Doon na lang tayo mag-focus sa shift point saka sa speed. Mostly, first gear, try mong mag 20 km, second gear 40, third gear 50 to 60, and so on. So as a new driver, most definitely nag-spend ka ng gear mo sa first to third gear lang. Yan, nahihirapan na naman siya, nasa fourth gear ako. Tendency, mag-shift na naman ako. Kailangan kong mag-downshift sa third gear para yung makina hindi siya nanginginig, yung auto hindi nagbabibrate. Pag nag-aaral ka palang mag-drive, malamang sa malamang ang speed mo niyan is around 40 kilometers to 50 kilometers. And baka takot ka pang kumambyo to fourth gear, fifth gear dahil akala mo masyado nang mabilis. Pero hindi ganun ang kaso. That's not the case. Syempre dapat kung nag-aaral kayong mag-drive, nagsisimula pa lang kayo, madalas nasa patag lang kayo. So simulan natin sa first gear and let's move. So first gear, release ng clutch. Pansinin nyo yung RPM gauge natin sa kayo speed. Cambio ako ng below 2,000 RPM or 2,000 RPM. Second gear. Yan. Cambio ulit. Yan yung pinaka-optimal saka pinaka-most economical. Nagda-drive ka ng auto. Actually sa diesel, sa gasolina, medyo iba ng konti ang shift points niya. Siguro pinaka-economical saka most optimal is around 2,500, ganun, 2,500 RPM to 3,000 RPM. Let's do it again. First gear, around 2,000 RPM, speed almost 20 kilometers. Yan. Pinaka-optimal. Kung nagda-drive ka ng ganyan, nag-cruise ka lang, or nag-aaral ka pa lang, yan, pinaka-optimal. Yan. Fourth gear. Try ko mag fifth gear. Tingnan natin kung manginginig yung auto. Hindi masyado, so okay lang. From 0, kung masyado ka kasing maaga mag-shift, let's say below 2,000, nahihirapan yung makina, manginginig. Masyado naman late, stress naman yung makina, nahihirapan din. Pinaka-optimal talaga 2,000 RPM, 2,000 to 2,500 RPM sa gasolina, sa diesel at least 2,000 RPM. Saka mostly napapansin ko sa mga new drivers hindi kumakambyo, nakastay sa first gear. Binababad nila sa first gear, minsan nasa 3,000, 3,500 RPM na. masyado nang maingay yung makina, stress na yung makina nun. At least 2,000 shift ka agad to second gear.
Hindi mo naman kailangang apakan para bumilis. Light on the throttle lang para stay ka lang dun sa speed na gusto mo. Halimbawa 40 kilometers. Try natin yung masyado kang maaga nag-shift. Ito yung epekto niya. Maaga, below 2,000. Yan, sa third gear mas mararamdaman mo yan. Yun, nanginginig. Brrrr, gumagana. Ito naman yung walwal mode. Syempre ito yung medyo matulin ka depende nga sa sitwasyon. Kung anong sitwasyon mo, kailangan mo magmadali, kailangan mong umovertake, ganun. Syempre higher than 2,000, around almost 3,000 RPM bigyan natin. Kung papansin nyo, iingay na yung makina. Pero syempre mas mabilis yung akyat ng speed mo. Yan. So if a new driver ka, at least around 2,000 RPM, hindi mo naman kailangan biglain yung throttle para ma-reach yung 2,000. Light on the throttle lang, gently lang. Ayan, ang baba ng RPM, nanginginig yung auto, brrr, nagbabibrate. Ito another situation, medyo paahon. So from first gear, yan, tayo sa below 2,000 at least. Depende nga sa sitwasyon, syempre. Yan, habang umaakyat ka, nasa third gear na tayo, yung RPM natin mababa. Mahihirapan yung makina, kailangan mo mag-downshift kasi kailangan mo ng more power para umahon yung kotse. Tapos new drivers, pag nagda-drive kayo sa may speed limit, gaya dito 60 kilometers per hour, hindi naman dapat na nasa third gear ka lang to reach the 60. Kung napapansin nyo, medyo maingay yung makina. You can shift sa fourth gear. Yan, mas kalmado yung makina, or even fifth. Yan, nasa 60 pa rin tayo para mas kalmado yung makina, sa mas economical. Halimbawa, ayan, may speed limit sa pinagdadrivean nyo, kunyari 40. Yan, you can cruise sa third gear at 40 kilometers. Yan, kalmado pa rin yung makina. Second gear pwede rin, mas maingay nga lang yung makina. Yun, lalo na sa first gear, baka nga hindi niya pa maabot or almost there or lagpas ng konti sa 40. So kung tinatanong nyo kung kailan talaga mag-shift, depende yan sa paggagamitan nyo saka sa sitwasyon kung nasaan kayo. Okay, back to zero, first gear. Sa mga new drivers, kailan nga ba tayo mag-shift? Dun sa pinaka-optimal muna dahil nagsisimula pa lang kayo mag-drive. Around 2,000 RPM sa diesel. Sa gasolina, halos ganun din, 2,000, 2,500 RPM. 2,000 RPM. Yung sa patag yun guys, sa patag. Pagpaahon, ibang sitwasyon yun. Halimbawa, na-stuck kayo sa paahon, ibang sitwasyon yun. At least bigyan nyo ng konting power para makaakyat yung kotse. Alright, below 2,000 or at least almost 2,000. Yan, 2,000 RPM. Kunyari, nagpo-cruise ka lang sa 60 kilometers per hour. Pwede naman yan sa 5th gear. Yan, basta huwag mong babaunan. Stay put ka lang sa 60. Hindi mo siya kailangan baunan. Ngayon, another sitwasyon, kailangan mo overtake. Downshift ka para mas ma-reach mo kagad yung power band ng kotse. Masyado ng technical, no, mga new drivers, pero ganun talaga yon. Eventually matututunan nyo rin yan. Saka may mga kotseng walang RPM, doon naman pumapasok yung pakiramdaman na tinatawag. Makikinig ka na lang sa makina. Nagkaroon ako ng first car ko is owner type jeep. Doon ako natutong mag-aral, pamana sa akin ng tatay ko. Wala yung RPM gauge, meron siya speedometer gauge lang na pipitik-pitik na gano'n. Doon ako natutong mag-aaral ng magmaneho. Pakiramdaman lang, nakikinig ka lang sa makina. Ganun lang. Pag medyo galit na, cambio. Ganun ang ginagawa ko noon. Ganun din naman ang magiging sitwasyon nyo pag medyo nasanay-sanay na kayo mag-drive. Hindi na rin kayo masyadong titingin sa RPM gauge, speedometer gauge nyo. Kasi it's too distracting pag nagda-drive kayo. Mawala yung mata nyo sa kalsada. Titingin-tingin kayo lagi, which is very, very wrong.
Madalas pakiramdaman na lang kung nagpo-cruise lang kayo. And that's it for me on this video, boys and girls. Sana may natutunan kayo sa video na ito. And if you do, make sure to leave a like. And mas maganda kung may share nyo itong video na ito. Hindi lang ako matutulungan nyo, pati yung mga gustong matuto ng manual transmission.